sila. Ito yung mga hubal. Ayan. Featuring Miss Aming Maninang and Miss Janet Dos Santos. Aray ko. And Joshua Pada. With our special guest with Ate Sheena mo. Oh yeah. Ihakbang yung paa mo pero di mo kinakaya kahit masakit na. Pero dahil mahal mo siya, kailangan mong humakbang papunta sa taas. Tulad nila may pinaglalaban. Yan. Oh my God. Anong feeling nang nasasaktan ka na? Pero pinaglalaban mo pa rin siya kahit umiiyak ka na. Kami ngayon with gang. Oh yeah, let's go! Yan ang gang. Guys, kung gaano kalinaw yung tubig dito, tingnan nyo kung gaano kalinaw yung tubig. Sobrang linaw. Oh yeah. Tingnan mo naman. Tara. Kung gaano kalinaw yung tubig.
sobrang malalim na. Ay masyadong kalapit. Sa ilalim, sobrang malalim. So, subukan pa rin natin. Natakot sa ilalim. Sige, nagdaan. Ah! Guys, ay yung ano, yung falls. Tapos diyan sa may anong yan, yan sa mismong sa baba ng falls, sobrang lalim. Hanggang dito. Malalim diyan. Siguro ito na naman yung malalim na, malalim. Yung mataas na tatalo na natin. Oh. Ito malalim. Ganyan siya kataas. So, let's try. Kaya natin. Woo! Woo! Alam na! Oh yeah! Ha? Ah! Woo! Kaya kapatid! Dahil ko ako talaga na. Kaya! Kinakabahan lang ako! Woo! Woo! Damn shit! Pogi! Oh yeah! Ah! Ayoko na! Oh yeah. Oh, ganda, sige na. Ganda, sige na. Ah. Dito kami sa Santa Elena, sa Buskay. Ah, Buskay. Buskay Falls. Tara, may tao na raro. So guys, nandito tayo sa Buskay Falls. Ito yung Buskay Falls na sobrang lalim. Ito yung falls na punta natin, sobrang lalim. Guys, papasukin natin yung pool sa baba. May mapapakan to eh. Guys, nasa ilalim tayo ng pool. Ayan. Mainit oh. Guys, tapos tubig. Mainit. Yung tubig niya, naligamgam. Ito tayo. Yan. Yan yung falls. Nasa lalim tayo. Tapos yung baba dito, sobrang lalim. Nakakatakot ka kasi. Malalim na malalim.
Sige. Antay tayo. Tubig niya talaga. May boom. Nagkakaroon na yung maligam-gam. Sobrang maligam-gam yung tubig niya. Guys, nata lang tayo dito. Subscribe. Kaya namang mataas, tatatuloy natin dito sa Busay. Sa Busay Falls, sa Santa Elena. Yan o. Tatuloy natin. Pero syempre, tulad ng dati, kinakaya natin kahit mataas. Kayang-kaya, diba? Let's go! Pogi, sige na. Pogi, sige na.